my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ito po ay part 2 ng my rhinoplasty journey. Ikan barita dehan. Ja, var det til togstasjon? Yeah. Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ito po ay part 2 ng my rhinoplasty journey. Yes friends, tayo po ay magkikwentuhan ulit tungkol sa rhinoplasty journey. Andito po ako ngayon sa Xi'an Station. Sasakay po ako ng train. Kaya andito ako sa labas. Maririnig niyo friends, mga dumadaan na car at iba pa, mga tao. May mga dumadaan na tao before ako ng camera. Kaya, yun, inaano ko lang friends, yung kung saan ako ngayon. At saka sa nanay ko, hindi ako nag-bus, nag-taxi ako ha, o andyan yung resibo. Kasi baka sabihin mo na nag-ano ako nito, nag-lift ako, hindi ako nag-lift, ang taxi driver ang nag-lift. Yan oh, 273 kroner yung nabayaran ko for taxi. So, punta na tayo sa rhinoplasty journey part 2 friends. Yes, sa part 1 ikunento ko friends ano yung reason bakit ako nagpa-rhinoplasty, saan ako nagpa-rhinoplasty, at anong klaseng implant, synthetic implant ang ipinalagay ko. Dito naman sa part 2 friends, so hindi pa alam kung ano yung rhinoplasty. Ito po ay ang pag-aayos ng ilong. Pwedeng for health purposes, example hindi ka masyadong makahinga, or yung ano mo, yung nose bridge mo, yung nasal dito, nasal bridge, ano siya, hindi siya straight, baliko-baliko siya dito, or iba pang reason like kung na-aksidente ka, yun, yun na rhinoplasty. Tapos pwede ding aesthetics, kung gusto mong paibahin yung ano, yung forma ng nose mo, like ipataas yung bridge, pwede yun, rhinoplasty yun. Pwede yung alars mo, yung dito, paliitin mo siya, rhinoplasty din. Basta anything na babaguhin yung ilong mo, mapailalim or dito sa outside, like alars lang, rhinoplasty yun friends. So sa ngayon alam nyo na kung ano yung rhinoplasty. Punta naman tayo friends sa experience ko nung nag-rhinoplasty ako. Kasi pag part 1, pinakita ko ang some pictures during my first 12 days after surgery friends. So ngayon naman friends, ikukwento ko sa inyo yung experience talaga, kasi pictures lang naman yung nasa part 1, diba? During operation friends, during operation kwento ko na to, na nagpaano ako, local anesthesia with sedation. Kasi karamihan ng mga nagpa-rhinoplasty local anesthesia lang talaga. Madali akong may stress, kaya nagpa-ano ako sedate, yung matutulog lang. So yun friends, so ang nangyari tingin-tingin ako dun kasi may mga tao friends. Wala tayong take 2, take 1 lang lahat to. Ayun, natulog lang talaga ako friends. Na-feel ko din yung paglagay ng ano, some injections dito, tapos pinatulog na ako. May mga times na nagigising ako, tapos pinamove ko yung paa ko para malaman nila nagising ako. Tapos binibigyan na naman nila ako ng ano, ng meds para makatulog. Sandali lang friends, i-ano natin, stop muna kasi may music, baka makapiright tayo. So ayun friends, as in ano, first day medyo ano siya, wala akong na-feel actually na
masyadong painful sa first 24 hours. Kasi 'di ba, may anesthesia. Hindi pa siya lumabas masyado sa katawan ko. At saka ano pala friends, tip para hindi kayo masusuka pag ano, magpalagay ka ng anesthesia like sedation, ay mag-fasting kayo. Ginawa ko friends, simula gabi, tapos yung ano ko, yung operation is mga past 12 noon na. Hindi na ako kumain. Pero before that friends, nasanay na talaga ako na yung 16 hours fasting. Ginagawa ko yun. So medyo sanay na ako na patagalan akong hindi kumakain. Lalo na kung weekend yun. Pero sa ngayon friends, kasi uminom ako ng ano, ng antibiotics. Uminom ako ng antibiotics kaya kain ako ng kain kasi inaano niya yung tiyan pag hindi ka kumain. So ayun, mas maganda pag magpa-sedate ka na mag-fasting ka friends. Kasi yung iba, yung fasting nila pagka morning na, tapos yung operasyon, yung surgery nila mga 1 PM ganun. So yung kinain nila as in ano talaga yun. So sa akin hindi ko yun na-experience na nasusuka ako kasi nga nag-fasting ako. Yung medyo nahihilo part din naman yun na yung gustong ilabas pa ng ano, katawan mo yung anesthesia. Tapos inom lang ako ng inom ng water. Fluid intake talaga friends, importante. So nakaya ko naman friends ang first 24 hours. Ayun, pag first few hours may nilagay dito na ano, na gauze, tapos tinapan ko siya kasi may ang mga fluids sa ilong ay lumalabas ya friends, may mga lumalabas na fluids. Normal lang naman yun pag operahan ka na may lumalabas na fluids kahit saang party ng katawan. May ganon. Uwi kami ng bahay mga ano na mga 8 kasi nagising ako friends sa, after operation mga 6 PM na ganyan, tapos nakauwi kami ng bahay mga 8 or 9 ng gabi kasi medyo malayo yung bahay namin sa clinic. Actually sa outpatient department po yun ng hospital ginawa. Yun, ganong oras ano, mga twice ako nag-change ng bandage, tapos nag-clot na siya, nag-clot na yung ano, yung blood sa ilong ko, kaya hindi na siya lumalabas yung blood. So pagka kinaumagahan, hindi masyadong madaming blood sa ano, sa bandage, yung sa plaster na nilagay ko. Yung ilong ko, papakita ko sa inyo yung picture uli. Na-share ko na yun sa part 1, yung ilong ko napuno siya ng blood. Yun, yung isang ano lang. ang isang parang left or right yun, basta ang isa hindi siya as in puno, tapos yung kabila puno talaga friends. Pero ganun talaga friends, kasi inopen siya open nasal surgery, as in ginanyan siya, hindi siya yung closed type ng surgery ang ginawa, kaya expect mo talaga na ganun yung mangyayari. So ayun. First 3 days i-share ko din sa iyo yung mga pictures at saka some videos friends. Ayan yung view ko friends, oh. 5th day after operation. Yes, 5th day post-op. And ayan na siya. Ayan, makikita niyo yung mga tahi-tahi. So far, okay naman siya friends. Okay yun naman yung healing process. Ano lang. Sensya na may sinampay doon sa ano. Ano siya friends. Sinipon lang ako kanina. Yun yan. Yun lang. Sinipon ako. And sabi ng doctor, nasal spray lang.
Kasi normal lang naman yung sinisipon. Yun lang friends, wala naman ako naging problem. Kasi yung iba namamaga talaga na dito na discolor talaga yung mukha nila. Ako medyo maga yung face pero hindi naman siya nag-discolor. Hindi naman ako mukhang binugbog talaga na tulad ng makikita nyo sa post dito sa YouTube. So far so good. Kung makikita nyo, madaming tanim yung nanay ko sa garden. Mga malunggay at iba pa. Yun yung naka-help sa akin, friends. Yun yung kinakain ko everyday. Malunggay, kamote tops, iba pang green leafy vegetables na tanim ni nanay sa garden. Tsaka fish. Yeah. So far, okay yung healing process. Pasensyahan na yung face kasi hindi pa talaga ako naliligo. Ano na ngayon? 5th day. Pero nandito naman ako 24/7 naman yung air conditioning. So okay lang. Kasi ito meron akong dito sa ear kasi yung nilagay dito sa ilong, cartilage galing sa ear. Yan. Hi friends, it's 6th day post-operation and andito tayo sa labas ng room sa 2nd floor sa likod. Kaya lang kita nyo madaming tomatoes na bunga. Meron pa doon. Yung iba pinangkuha na rin nanay kasi nahinog na. Madami kasi siyang tanim na tomato dito sa 2nd floor. At dito pa meron mga herbs and fruits like strawberries. Ayan. So, update sa 6th day operation. Meron pong constant na lumalabas na clear fluid dahil dito sa left nostril ko. May lagyan ko ng ganito. Kasi pag pahid ako ng pahid, baka masugat ng yung ilong ko. Kaya ginamit ko ng friends. Hindi ko ng tape. Yan. Update for 6th day after operation. Medyo yung friends, yung healing ko sa labas, yung dito sa outside ng part, yung dito mga skin dito sa yung makikita mo, as in ang bilis ng healing. Tapos yung dito ko sa sa right ear, kasi kinunan din siya ng cartilage dito para ilagay dito sa tip. Mabilis din yung healing friends, as in makita mo mabilis talagang healing. Pero ang pala niya nasa loob. Kasi di ba sabi ko sa inyo, yun palang first night after surgery, hindi walang gaanong blood na lumabas. Yung nangyari pala friends, internal bleeding pala ako friends, doon lang siya sa ilalim na accumulate sa ilong. Kaya nung bumalik ako sa clinic 7th day, as in maga talaga yung nose ko, as in maga siya. Pero karamihan ng mga friends, mga inooperahan, makikita nyo sa YouTube, as in sila dito, yung parang binugbog na may nag-iiba yung kulay nila dito, tapos ganyan maga siya, masyadong ganyan. Yung sa akin friends, hindi, walang maga dito, as in nose lang talaga. Kasi yung niya, yung blood nga, lumaga siya dahil yung blood, nag-internal bleeding nga ako. Tapos pagka 7th day, kasi tatanggalin na yung tahi friends, di ba? So may binigay sa akin na intravenous na medication, at saka in-extractan siya ng fluids dito sa ilong ko. So yun palang friends. Challenge na yun kasi di ba sabi ko sa inyo, during operation, as in wala talaga akong na-feel kasi nga nagpa-sedate ako. Pero 7th day, as in in-extract yung ko, ilong, tapos ganoon piniga-piga. Painful talaga siya friends.
Tapos halos every week after that may nag-accumulate talaga na na yung tawag ay seroma. I-google ko na lang, friends. Ano yung seroma? Actually, friends, yung seroma, hindi lang yun nangyayari kung napapa-rhinoplasty ka. Pwede yung mangyari, magpa-opera ka sa kahit saang parte ng katawan. FYI yun, friends, ha. Tapos, hindi naman lahat na napapa-rhinoplasty ay nagkakaseroma. Hindi lahat. Ako, nagkaseroma ako, friends. So, ayun. As in, challenging talaga sa akin, sa part ko, friends. Simula day 1 hanggang ngayon. At kukwentuhan tayo more sa part 3. Ba't naging super challenging para sa akin ang rhinoplasty journey ko?